Yes, welcome po. Sobabaatis sa inyo. We're giving others the opportunity to find their favorite seat. Sa labu pa ninyong may mga kasama tayo dito na palang hindi sila mapalagay pag wala sila dun sa kanilang favorite na upuan. We we understand that. Umiis uh, niyo ibasatin ay pag nasa ibang lugar parang hindi ka kagano makapagworship because namamahay ka. But uh, uh, thank you so much. Uh, I I'm praying that you will continue to find The Church of the Lord in Zion as your home. Di ba? Na talagang kayo palagay dito, kay talagang uh, uh, you are at home sa Church ng ating Panginoon dito sa Zion. Welcome to our first worship service sa October 2022. Woo! 84 days na lang Pasko na. Grabe. 92 days na lang. 2023 na. Nako! Tatanda na naman tayo ng konti, di ba? Yes, every day, every year, palapit na tayo ng palapit, samantalang patanda ng patanda, palapit na tayo ng palapit dun sa iniiwasan natin. <laughs> Levi, diba? bawat akbang ay patungo doon. Pero saan na natin pag-usapan 'yon. This morning, I want for us to talk about our life as a platform for God. Nang ating buhay ay maging entablado, maging plataporma ng gawain ng ating Diyos. Example po ng platform, itong aming kinatatayuan. 'Di ba? Isang entablado. Isang stage na kung saan ang isang tao ay binibigyan ng pagkakataon na ilatag ang gusto niyang sabihin. Ito pong platform nato ay ginamit natin for many years as a platform for the preaching of the gospel. Isang plataforma ng paghahayag ng kaligtasan ng pag ng kabutihan ng Diyos. Pero sa umagang ito ay gusto ko lamang tingnan natin sa araw na ito na hindi lamang ang katulad nitong mga platform ang pwedeng gamitin ng Diyos na intiblado ng kanyang dakilang mga gawa. Balikan po natin yung tinalakay nating chapter sa Gospel of John, chapter 9. At samantala ating binabasa ito, inihingi ko na kayo ay tumayo, tayo ay tumayo, Kung natatandaan po niyo ito, naglalakad ang ating Panginoong Yesus, pagkatapos mayroong nakita silang isang bulag mula sa pagkabata na namamalimos. As Jesus was walking along, He saw a man who had been blind from birth. Rabbi, his disciple, asked him, Why was this man born blind? Was it because of his own sins or his parents' sins? It was not because of his sins or his parents' sins, Jesus answered. This happened. Basahin po natin yon. This happened so the power of God could be seen in him. Sa ibang translation, ang sabi, It was neither that this man sinned nor his parents, but it was so that the works of God might be displayed in him. That the works of God might be displayed in him. Father, we dedicate the preaching of your word sa inyo lamang. Dalangin ko ang iyong Holy Spirit ang magpakahayag nito, magliwanag sa aming puso sa bawat isa, magbigay ng conviction ng tamang pagbagabag, pagyagis ng aming mga damdamin at matanggap namin, Panginoon, ang message mo para sa amin sa umagang ito. To the end na eh, yung hindi pa nakakilala sa'yo, makilala ka. At yung bawat isa'y lalong tumatata, tumatag sa kanilang paglilingkod sa inyo. Sa inyo po ang karangalan at kalawalatian lamang. In Jesus' name, Amen and Amen. Please take your seats. So this is the story. Naglalakad sila. Nakikita ng isang bulag mula sa pagkabata. Mukhang eksena ay ang kanyang pamamalimos. A blind beggar. At sa halip, bumukhang kanilang bibig at magtanong at mahabag sa lalaking ito silinig discussion sa theology. bakit siya bulag? At sa kanilang kaisipan, pag mayroong hindi magandang pangyayari, may kasalanan yan. Kaya ang tanong nila, Master, teacher, sino nagkasala? Inasyom na kaagad. <laughs> sino nagkasala? And hindi malam nila tinanong, kasalanan ba dahilan? Hindi. Sino nagkasala? Ang magulang o siya mismo? And then, ang sabi ng Panginoon, hindi ito nagpagkakasala ng magulang at hindi ito pagkakasala ng taong bulag na pinanganak. But it was so that the works of God might be displayed in Him. Itong kanyang pagkabulag ay nangyari hindi kasalanan ni naman kundi yung kanyang pagkabulag ay gagamitin ng Diyos para maihayag ang kanyang karangalan at ang kanyang kalawalatian. Mga kapatid, ang sinasabi rito, the blindness of the man is a platform for God's work and power. The blindness set the stage for the display of God's mighty work and power. Yung pagkabulag ng taong ito, ng lalaking ito, ay isang plataporma o entablado para ma may ma display ang kapangyarihan at dakilang gawa ng Diyos. The blindness set the stage para ma-display ang karangalan ng Diyos. Isa pang example sa so John chapter 11. Natatandaan nyo, mayroong favorite na ma family ang ating Panginoon sa so Bethany si Mary, si Martha, at saka si Lazarus. Nagkasakit si Lazarus at Sirius. Nagpasabi sila kay Jesus na nasa malayong lugar. Tapos sabi ng ating Panginoong Yesus, sabi na mga kapatid, the one you love, your best friend, si Lazarus may sakit. Pinagalingan niya yung iba eh. E di siyempre dapat magmadali siyang pagbalik. O, gumawa siya ng paraan para gumaling si Lazarus. When he heard this, Jesus said, This sickness will not end in death. No. It is for God's glory so that God's Son may be glorified through it. Sabi niya, hindi ito magdudulot ng kamatayan. Pero alam natin ang pangyayari. After two days, nabalitaan nila, patay na si Lazarus. So then he told them plainly, Lazarus is dead. And for your sake, alang-alang sa inyo, salamat na lang wala ako doon para pagalingin siya. Can you imagine? sa gagawin ko ngayon, display ang kapangyarihan ng Diyos at lalo kayong maniniwala sa akin. Imagine that, my friends. The sickness and eventual death of Lazarus were God's platform to display His glory. Yung karamdaman, yung seryosong karamdaman, at kamatayan ni Lazarus ay ang ginamit ni Lord na plataforma o entablado para may hayag niya ang kanyang katakilaan at ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang karangalan. Kaibigan, kapatid, tandaan niyo to Whatever happens to us, the Lord can show up or show off. Narinig nyo na, di ba? Ano mang mangyari sa buhay mo, ang Panginoon ay pwedeng magpakita at pwede siyang mag-display ng kanyang karangalan. Di ba? Everything that happens in your life is a platform or a stage to show up God's work. So, tandaan po ninyo ito, mga kapatid. Remember this truth. Whatever, when you go through pain, believe that it is God's platform to display His mighty work. When you experience pleasure, believe that it is God's stage to show up and show up to display His power and honor. Pag dumadaan ka sa matinding karamdaman at pagsubok at sakit, manampalataya ka na ito'y plataporma ng Diyos para may hayag niya sa iyo ang kanyang karangala at ang kanyang kapangyarihan. Pag nakakaranas ka ng kasiyahan sa buhay, dinagamit din ng Diyos yung pleasure na yon para may display ang kanyang dakilang gawa sa iyong buhay. In fact, Everything that happens in your life is a platform to stage or stage to show up God's work. Lahat ng nangyayari sa iyo, Nandyan si God. Gagamitin niya yon. na parang para maihayag ang kanyang kapangyarihan. Every area of life is a stage for God's power and glory. Hindi lang sa trahedya, hindi lang sa magandang kwento, then into the blood and just tabi posa so 1 corinthians 10 31 can you help me read this Want to read it so whether you eat or drink or whatever you do do it all for the glory of god whether you eat or drink whatever you do wow Lahat ng ginagawa mo, sa araw-araw, ay pwedeng platform ni God para sa kanyang karangalan. Whether you eat or drink. Minsan narinig ko si Pastor Ken Langley, nag-preach siya ng isang message based on this, how to eat pizza for the glory of God. Kinuwento yung pagkain para mihan ang kinakain pizza ng kanilang pamilya pag nagbo-blowout yung isa sa kanilang mga kamag How to wash the dishes? How to do the laundry for the glory of God? How to teach your class for the glory of God? How to do business for the glory of God. How to socialize for the glory of God. Paano ba manligaw para sa karangalan ni God? Paano sumagot para sa karangalan ni God? How to date for the glory of God. Whatever you do, Do it for the glory of God. So the question we raise, hindi pa po yun ang message. Introduction lang yun. The question we raise is, how can your life be a platform for the power and glory of God? Three things you must always believe and remember. Number one, believe that you are designed for God's possession. Manampalataya ka, lagi mong alalahanin, huwag kalilimutin na ikaw ay dinisenyo ng Diyos para maging Kanya. Sa original kong outline, you are this, God's, uh, a distinct possession of God. Ikaw ay natatanging pag-aari -pag ng Diyos. Kung babasahin po muli yung, yung John chapter 9, merong ton tono eh. Merong hindi sinasabi rito. Parang binabanggit dito, Kandahan mo to, ang Diyos ang may karapatan sa buhay mo. Di ba? Ang Diyos ang may pakialam sa iyo. Look at the verse. Jesus answered, Oh, yung pagkabulad niya, yung kanyang buhay, hindi yan dahil sa kasilanan ni naman. Hindi ng parents, hindi siya. Pero nangyari yan God knows, nangyari yan to display the power of God. Parang, it's a, parang sabi niya, it's a matter of fact. Parang sinasabi niya rito, I know what's going on. Parang sinasabi rito yung God's right over our lives. God's sovereign right over my life. Yung karapatan ng Diyos sa buhay ko. Yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay ko. Bakit po ganito? Uulitin ko po. Sabi ko sa inyo mula sa Biblia, mayroong tatlong paraan kung bakit ang Diyos ay nagsasabi na akin ka. God is the owner of your life sa tatlong bagay. Number one, ang sabi natin, God owns you by creation. Ang Diyos ang may-ari sa iyo sapagat siyang may likha sa iyo. Siyang may-ari sa atin sapagat siyang gumawa sa atin. Siyang may likha sa atin. Katulad ng copyright o saka ng invention, pag nirehistro mo, copyright, sa iyo yan. Nung sinabi ng Biblia na ang Diyos ang may likha sa atin, nagbigay ng katawan, ng buhay, ng hininga, in Him we move and have our being, sinasabi ng Diyos, I own the title of your life. Kayo bang mga kwan, alam niyo ang ibig ko sabihin? Hawa kong titulo, original. <laughs> Di ba? Original ang title ko. And God owns us by redemption. Sabi sa 1 Corinthians 6, sinasabi rito, sabi, ni, you do not belong to yourself. Akala mo, ikaw may ari sa mo? Akala mo, you can do what you want? Sabi ni God, you don't belong to yourself. For God bought you with a high price binili ka na nigaan. God. Anong pinabili niya sa iyo? Ang buhay, ang dugo ng kanyang bugtong nanak na anak na si Kristo. Grabe, sobrang-sobrang mahal ka, kapatid. Huwag mong pabayaan ang minumura. Hindi. Huwag mong pabayaan ang is, ismolin ka ng iba. Yan ang, yan ang Tagalog namin noon eh. Um, some people, they just want to put you down. They think you are low class. But God said, when I bought you, I paid a very high price for you. Sobra-sobrang mahal ka. Can you imagine? Ang sinasabi ni God, ginawa kita nung mawala ka, binili pa kita. Pero kung minsan, umaayaw ka pa rin, tigas ng ulo mo, hindi, hindi na si God may sabi. Okay? Dinugtong ko na lang yon. <laughs> si Pastor Mercado na yon, Di ba? I made you. And then when you turn your back, nung ikaw ay tumalikot sa akin, I bought you. minsan, hindi pa rin halata na kay ikaw kay God. Kasi kahit siyang may ari, kung minsan kung sino-sino pang pinatitira mo sa buhay mo, kung sino-sino pang pinagbibigyan mo, sabi, you are not your own. Ang sabi po ng, ng unang bahagi ng verse, ng verse 19, sabi niya, don't you realize, okay, that your body is the temple of the Holy Spirit, sabihin mo sa kapatid, katabi mo, templo ka ng Espiritu Santo. Hindi lang sinabi, dinobli pa niya, who lives in you? Templo ka na, tirahan ka pa ng Diyos. Bakit anong layo ni Lord na ikaw ay ginawa niya, ikaw ay binili niya, pagkatapos tumira pa ang kanyang Espiritu sa iyo? Bakit? Sapagat ayaw niyang mayroong nag i sa buhay mo. Kasi usos na tao yan eh. Alam niyo, di ba? May mga lupa kayo and then later on may tumira, nakitira lang, bandang ulit gusto niya siya nang Tapos nga ang kamay na medyo nakakaunawa sa ibig kong sabihin. Yes, okay. God does not want anyone. That's why pinatiray niyang Holy Spirit. That's why He owns you the third way. He owns you by occupation. The Holy Spirit is occupying your life. What do we mean? Pag magpapagawa ka pala ng bahay dito sa metro manila at saka sa mga cities, hindi uso ito noon eh. Nung magpapagawa ka ng bahay, siyempre nagpagawa ka ng plano, di ba? Yung lupa mo, secure na, nandun na. Anong alam nyo? Pupunta ka pa ng City Hall, bakit? Kukuha ka ng building permit. Anong kasama sa building permit? Approval ng fire department. Approval ng engineering department. Lupa mo na. Plano mo pa. Kailangan mo pang permit nila? And then, pagtapos ng bahay mo, hindi ka basta pwedeng tumira. Kailangan mo ng occupancy permit. Marami na namang pupunta sa iyo. Pupunta ka pati sa barangay, uh, hall ninyo, sanitary department, fire department utility. You build it, you own it but kailangan mo ng permit to occupy it. God made you. He made you. He bought you. He is occupying you. Walang pwedeng bakialam sa'yo. Walang pwedeng umagaw sa'yo bagamat mahilig kang magpaagaw kuminsan. <laughs> diba? Palakpakan namin natin ng Panginoon. He even designed the years of our life. Karaping karapatan niya eh. Sabi bago pa ako pinanganak, sabi sa Psalm 139, ay alam mo na ang bilang ng araw na ilalagi ko sa mundong ito. He is reminding you to believe with all your heart that I am a distinct possession of God. He has the right over my life. He has the right over my life. Pag ikaw sa nakakalimot, sasabihin niyang titulo, alika, bago kita batukan, tandaan mo kung sino may ari sa'yo, di ba? Ako may gawa sa'yo, nung magwala ka, binili kita. Pinatira ko pang Holy Spirit sa iyo. Pagkatapos gaganyan ka, tatigas ng ulo mo. Sabihin mo sa katabi mo, mahiya ka na, wag na. <laughs> Di ba? Mga kapatid, ang may-ari ng titulo ng ating buhay, hindi yung boss mo sa trabaho, hindi yung best friend forever mo, hindi yung jowa mo, kung magdikta yung mga ibang mga jowa, kala mo silang may ari sa'yo, naku, pinagbibigyan mo naman, naman ang tagal naman ng worship dyan, bumaba ka na, walang yan oh. <laughs> of course, pwede mong tanggihan ang pagmamayari ng Diyos. Pwede mong kalimutan. Pwede mong sabihin na buhay ko to. Akong bahala sa buhay ko. Pwede mong i-declare ang sinabi sa Invictus. Di ba? Ni William Henley. I am the master of my faith. I am the captain of my soul. Alam mo kung saan pupuntang ganong mga rebelde? Hindi sila pupunta ng langit kasi hindi anak yan ng Jose. Pero ikaw, ka ng Diyos, diba? Pagmamayari ka ng Diyos, binili ka ni God, tirahan ka ng Espiritu Santo. Diba? You are God's platform because you are His distinct possession. Secondly, believe that you are designed for God's purpose. Dinisenyo ka ng Diyos mula sa simula ang ating buhay, ang ating kaligtasan, ang ating katubusan, ang ating kapatawaran. Dinisenyo ka ng Diyos para sa kanyang layunin. Kamatid, ang kagandahan nito from the other side, yung layunin ng Diyos, pag may layunin ang buhay mo, that means life can be meaningful. It does not have to be meaningless. Hindi ka dapat ma-depress, hindi ka dapat ma-filled ma with disappointment pag mayroong hindi magandang pangyayari. Why? Because God has a purpose for your life. It was not because of his sin or his parents' sins, Jesus answered, this happened, so, the purpose. Bakit nangyari yun? Bakit ganyan ang naging karanasan mo sa buhay? Hindi sa galit si God sa iyo. Pero mo nagpalipat-lipat ka ng tatlong kurso, Pag, pagdating sa pangatlo, hindi mo pa alam kung yun na nga. Pero mo tatlo na niligawan mo, at ang lahat ng niligawan mo, very, very diplomatic sa pagsasabi sa iyo, pwede ba magkaibigan na lang tayo? That is say, A semantic problem, di ba? Uh, ang ibig lang sabihin, busted ka. <laughs> Bakit nangyayari yun? Huwag na huwag mong isipin na walang katuturan ang mga pangyayari sa buhay mo. Mayroong purpose. From birth until this man, can you imagine itong lalaking ito na bulag mula sa pagkabata hanggang sisi maging, maging malaki Hanggang nag-start siya ng kanyang karir. Alam mo, kanang, alam mo ang karir ng lahat ng mga, pulu, lahat ng mga bulag noong unang panahon? Pulubi. Ewan ko kung anong naramdaman niya. Kumikilos ang kanyang buhay, pero his body, in his emotion, yung kanyang low self-esteem, naranasan niya lahat yan eh meron ang Diyos kumikilos. Mayroon siyang inferiority complex, but God is there. Mayroon siyang nararamdaman hindi maganda, is difficulty, and many questions, God is there. He must have been dreaming and imagining that one day, Lord, what does it mean kung makakita ako? Siguro siya madudulas at saka maistambol o madadapa. Tuwing ginaguide niya ng kanyang mother o ng kanyang father papunta sa kanyang lugar na kung siya magtatrabaho para mamalimos. Siguro bawat patak ng luha were designed for that momentous day nung mamit niya si Jesus. Nung gawan siya ng himala. Nung sabihin niya maghugas ka sa pool of Siloam. Ang question, sino ba nagkasala ay walang katuturan? Pero alam ko, tinanong din nila yun sa kanilang sarili eh. Nay, tay, bakit ako nagkaganito? At siguro yung mag-asawa, siguro mayroong kalihim na kasalanan. Siguro yung mga kapitbahay, siguro kayo naging malas ang buhay ng mga to kasi may lihim silang kasalanan. Alam nyo naman ang mundo eh, masyadong judgmental eh. Di ba? Di ba? Oh, they must have cried many, many nights. They must have cried the river. Masakit yung pagtatanong eh, pag wala kang sagot. What did we do? Where did I go wrong? Why? Ang daming magiging problema, ito pa. sa isang mananampalataya sa ating Panginoon. sa so alam mong Diyos may ari sa iyo at mayroon siyang purpose sa iyong buhay, sa so bawat pangyayari sa iyong buhay pwede mo sabihin, God, you are here and you have a purpose for this. You have a purpose in my pleasure, you have a purpose in my pain. Imagine kung paano si Lord nag-glorify nung gumaling siya. Nang pagkatapos niya maghugas sa pool sa iloam at pagkatapos pagbukas sa kanyang mata, nakita, nakita niya ang tubig, ganun palang itsura. Tapos pagtingala niya, pang liwanag ng sikat ng araw. Pagtingala niya sa langit, wow, ito palang ibig sabihin ng langit kulay blue. At paglabas niya doon sa pool, nakakita siya ng alaman, hampay ganito palang itsura ng sycamore tree. Ganito palang itsura ng ano ba yung mga sikat na halaman doon? Oo. And then when he walked, he saw the faces of people. And then some people, nung makita niya ang kanyang kapitbahay, nakakita sa, ikaw ba yan? Siguro na ginadaanan niya yung mga marites doon na laging nag-chichismis pag dumadaan. Hige kayo ba na si marites? Hindi ba? Nanay for the first time. Mom, you're so beautiful. At sa That's why I'm handsome. <laughs> Palagi, ko hindi lang ganun. Palagi ko lang aking imagination to describe to you how this man dance and jump in the streets and he was shouting, praise the Lord, hallelujah! Siguro naganap siya ng worship service ng maghapon, ano? <laughs> Tapos nag-declare siya ng testimony. I don't know kung anong pinag-uusapan ninyo. Basta siya alam ko, ako'y dating bulag, pero ngayon nakakita na ako. And therefore, I will honor God with my life. That is the purpose of living. sa si requirements, sumulat po ng isang aklat that became very popular in 2005. Sold millions and millions of copies that made Pastor Rick and his wife Kay very rich. Purpose po ng libro, napakasimple, purpose-driven life. At sinagot yung katanungan na, what on earth am I here for? Ba't ba ako nandito sa mundong ito? Kahit tayong mga Kristiyano, pwede natin itanong yun eh. Kung okay para sa langit, bantan dito pa ba ako sa earth. Ayo ayaw mo pa eh. Sino sa inyo? Gusto nyo muna sa earth, di ba? Ayaw pa nyo sa langit? Pero alam yung pupunta kayo sa langit, di ba? Kunyari pa kayo. Lord, ang sarap siguro sa piling mo dyan sa langit. Gusto mo bang kunin ka na ni Lord? May purpose. In-identify niya yung five purposes. Yung una yung worship. You are created by God to worship Him. You are planned for His pleasure. The pleasure of God is that you love Him and worship Him. You are formed for His family. Ikaw ay binuunang Diyos para maging bahagi ng kanyang pamilya. To love one another. You are God created you to become like Christ. To grow in the likeness of Jesus. That's the purpose of our discipleship. And again, God shaped me to serve Him. Meaning service. At yung word na shape dyan, may kahulugan bawat isang salita. Spiritual gifts, salimbawa. Yung heart, yung passion mo. Your abilities. Your personality. Your experiences. Lahat yan, gagamitin ng Panginoon for it so that you can... And God made me for a mission. God made me to witness for Him. At yun ang ginawa ng taong ito. Sa so John 11, magigita natin ang kwento rito. When he heard that... The, na may sakit ang kanyang kaibigan, the sickness will not lead to death. No, it is for God's glory so that God's Son may be glorified through it. Aba, ang serious na karamdaman ni Lazarus at ang kanyang kamatayan, dinesign ng Diyos sa purpose niya, mapaparangalan ako dyan. Sino sa inyo may mga problema sa katawan? Sino sa inyo may mga katanungan sa buhay? Sino sa inyo ang nahihirapan dahil sa ilang mga bagay? May purpose si God diyan. The end game, of course, is the glory of God. To honor God. Ano kaya naramdaman ni Lazarus, no? Siyempre, nung patay siya, wala siyang nararamdaman eh. Diba sabi, huwag niyo nang buksan po. Naku, mabaho na yan. Pero nung bumangon si Lazarus, come out. At pagkatapos tumayo si Lazarus, siguro tinignan niya ang kanyang sarili. Bakit dugtong-dugtong pa rin ang kanyang balat? Bakit makinis pa rin? You know, mula noon, masyado ng maraming nanampalataya sa ating Panginoong Yesus at naparangalan siya ng gusto. In sickness and in death, these were the platform of God sa buhay ni Lazarus. Sa so 1 Corinthians 10.13, uulitin natin yung verse, whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Sabihin mo sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, una sa lahat, ang karangalan ng Diyos. Yun ang purpose bakit may buhay tayo. Yun ang purpose kaya tayo nagkatagpo. Yan ang purpose kaya tayo magpapakasal. Pag nabiglas siya dahil sinabi mo magpapakasal, halos lumabas ang kanyang kinakain, break na kayo kagad. Kasi alam mo na, na hindi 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 ka pararangalan 'yan. 'Di ba? Sabi ng kaibigan kong pastor sa Leyte, na naging ninong namin sa kasal doon. Dalawang beses po kami kinasal ni Divine. Pangatlo pala nung anniversary namin, di ba? Nung, nung uh, uh, silver wedding. Kinasal kami sa West, sa Leyte. Tapos kinasal kami sa Church, sa Kalumpit. Tapos pagka 25, 25 wedding anniversary, ay uh, kinasal pa rin. <laughs> sabi ng ninong namin doon, sabi niya, para sa akin, simple lang ang buhay, sabi niya, araw-araw. It does not have to be complicated. Life does not have to be so complicated. Every day, the question you must ask, ask yourself How can I honor God today? How can I honor God while I am doing my work at home? How can I honor God while I am doing my work in the office or in the school? How can I honor God while I am doing these things? That's the question. Because your life should be a platform for the glory and the honor of God. Thirdly, meron na po akong warning ng oras na to. Believe that you are designed for God's plan. Yes, may purpose, pero may plano din. Ano po yung plan? Yung drawing. Yung sketch. Yung building na gagawin. Kahit po yung paggawa ng mga highway, may plano po yan. May schedule pa nga kung walang matatrabaho kung magkano gagastusin. Sa buhay ng bulag, yung kanyang blindness, yung kanyang sickness, yung kanyang tragedy, kasama yon sa plano ni God. Whatever it is, kahit sa normal na buhay, mga kaibigan, mga kapatid, kahit anong karir mo, dapat sunod ka sa plano ng Diyos para sa buhay mo. Huwag tayong mag magtampo kay God pag hindi mo kagad nakuha ang gusto mo. Si Joseph, ang purpose ng Panginoon sa kanyang buhay, sa Genesis, para mailigtas ang kanilang pamilya na gagamitin ng Diyos para mailigtas sila sa darating na famine at pagkatapos para maparangalan ng Diyos pag sila'y pinalaya na mula sa pagkaalipin sa Egypt. Pero anong plan? Pagtatak sila siya ng kanyang mga kapatid. Muntik na siyang patayin ng mga kapatid. Ibinenta ng mga kapatid. Naging sa bahay ni General Potiphar. Pinagbintangan siya sa isang krimen na hindi niya ginawa. Nabilanggo siya sa isang krimen na hindi niya ginawa. Pero sa lahat ng dako, si Joseph pinaparangalan niyang Panginoon. Kay Job, naku, ang entiblado ni Job. Ang yaman-yaman niya, ang galing-galing niya, matuwid ang kanyang buhay, reliyosong tao, maka-Diyos na wala ang kanyang, kanyang, kanyang aririan, namatay ang lahat ng kanyang anak, tumalikod sa pananampalatay ang kanyang asawa. This stains was suffering and pain and death. Pero bandang huli ang sabi ni Job sa Job 23.10, one of my best sa Job But He knows where I I'm going. Alam ng Diyos ang aking pinupuntahan at dinadaanan. When He tests me, I will come out as pure as gold. Sa bawat dinadaanan mo sa buhay, sa labat suffering, sa, sa bawat pleasure, sa bawat pangyayari sa buhay mo, God sees, God knows. He's testing you. Susunod ka ba sa plano? sa ibang translation. Huwag na lang natin gamitin. I'm running out of time. Meron isang famous player Nang ginawa ng San Francisco 49ers. Ay ginib up nila yung kanilang mga rights to choose this para lang makuha nila si Trey Lance. Kasi talaga si Katsi, galing-galing niya He will lead them to championship. Ang problema si Trey Lance, nagkaroon niya ang season-ending injury. Nagkaroon siya ng injury, therefore, hindi na siya makakapaglaro sa season na yon. Hindi na mananalo ang San, nang ng malaki para sa kanya ang San Francisco 49, 49ers. Anong sinasabi ni Trey Lance na isang believer, isang disciple ng Panginoon? Football is not who I am. It's what I do I'm obviously going to put everything possible into it because that's what I love to do. But the, at the end of the day, I think God put that in my plan to use it as, as my platform. Yung game na to, yes, trabaho siya, pero hindi yun ang mag sa akin. Yung pinagagawa ni Lord at gagawin ni Lord sa buhay ko, yun ang no mag-de-define sa akin. Mga kapatid, don't allow your business to define your life. Don't allow your career to define your life. Don't allow your pain to define your life. Don't allow your suffering to define your life. Don't even allow success to define your life. It is only your relationship with God that can define who you are and where you're going. <clears throat> Gary Valenciano, yung ang kanyang tinig eh, parang yung sa akin. <laughs> Ginamit niyang platform ang music and entertainment industry to give glory to God. Ah. Kasi yung uno sa lahat ang buhay niya, binig binigay niya sa Panginoon, Lord, my life is your platform. And then another one person that I admire deeply ay si Chief Justice Sereno. Former Associate Justice of the Supreme Court, naging Chief Justice, pero dahil sa hindi magandang political twists and turns, tinanggal siya sa pagka Chief Justice in a very painful and difficult way. Pero hindi siya naging nag-give up. Ginamit pa rin niyang kanyang buhay na plataforma ng Diyos na pagkikipaglaban para sa katuwiran ng mga kababayan natin. Mga kaibigan, mga kapatid, Nilikha ka ng Diyos. Tinubos ka ng Diyos. Namatay si Jesus para sa iyo. Itinigas ang kanyang dugo para sa iyo. Pinatawad ka. Nung ikaw ay tumanggap, ginawa ka niyang anak niya. You are the temple of the Holy Spirit now. Don't allow other things to define your life and your purpose. It is God who owns you. It is God who says, this is what I want you to do in your life. So pwede ka pong malumapit sa Diyos at manalangin ka ng katulad nito. So remember, ang dalangin mo, dapat very specific. Tayo po ito may hold dito. Ang dalangin mo should be very specific. Pag mananalangin ka sa Diyos, ukol sa paggagawa niya sa iyo at kung anong gagawin mo at kung anong gusto mo mangyari, huwag kang manalangin na, Oh Lord, bless me. Anong ibig mo sabihin? Oh Lord, samahan mo po ako. <laughs> Hindi po specific yon. Huwag mong dalangin yung katulad ng dalangin ni Bartimaeus. Lord, have mercy on me. Sabi ni Jesus, bakit? Anong gusto mong gawin ko sa iyo? Pag mananalangin ka, be specific. What do you want to happen? Secondly, be bold. Okay? Be bold. Lakasan mo ang dalangin mo. Lakian mo ang dalangin mo sapagkat ang kausap mo ay Diyos na lumikha ng langit at ng lupa at ng buong universe. He is able to do far more abundantly than all that you ask or think. And then, humihingi ka mani. Eh. Ask for big things from God. Kung kaya mo rin lang, wag mo nang hingin sa Kanya. Those are too small. Hilingin mo yung hindi mo kayang gawin. Be bold and then when it happens, only God will be glorified. Maybe pwede kang manalangin na ganit, Lord, panalala mo sa akin na grabe yung pagmamahal mo ako sa akin. Nilikha mo ako, tinubos mo ako, tinirahan mo ako. Lord, gusto kong layunin mo sa aking buhay. Gusto kong purpose mo. Gusto ko ang buhay mo. Buhay na ito'y maging platforma ng iyong karanghalan at ng iyong dakilang mga Lord, I, was, I ask you to do big things in my life. Ask for big things. But first, tell God, Lord, buhay ko'y sa'yo nanindigan ako, sinusuko kong lahat, gawin mong plataforma ang buhay kong ito. Let's sing this song.